Ignacio from UP School of Archaeology. The other pair, the dancing correction number, Dr. Thank you very much. Damo po masalamat naton pair na sinayawan ko siya. So this time, Sir Frank. Okay. Para madugangan, makumpleto naton two pairs sana kanina, tawhan ko siya number. We would like to call on another pair. Miss Honorable Alberto Algo, the punong barangay o barangay Siha, and he will be paired by Dr. Kimberly Plump of UP School of Archaeology. Yan. So, kurat siya, maestro. Honorable Alberto Algo and Dr. Kimberly Plump. Okay. Honorable Harry Alido, Dipunong Barangay Poblacion C, with Dr. Kimberly Plump to dance the correction number. Okay, so Kuracha, maestro. Kurat sa sayang, anong halilip yung buksan, mga kalagasan kong badan mo. Akurat sa sayang ugali, nabilang at mga bisita, nag-angat ng mahirap ikanan, may nakupos at masinsilyo ka, may tinutos na ilang mag-usan. Para lang kita ay nasayo na bisita maubay at maustura ay nakumayra mahal. Malasing kita ay nasayo na bisita maubay at maustura ay nagkakalupan at mahal. Okay, thank you very much. Dili na naton pag-ihaon matawag nga ho otro kitahin last pair to dance the Kuracha number before magsarayaw ang kadaman. Okay. So, tawagon naton Honorable Matt Amosco, the punong barangay o barangay Lindang. He will be paired by Ma'am Sinaida Daza. So, Honorable Matt Amosco and Mrs. Sinaida Daza. Kuracha, maestro.
kaya makasikluan lumabay, direk susuman at mamamaway. Magpapatiin na pinakong isa ba mo, yung mahukay kumpay ang oras sa kasarayawan. Magpapalayon na isang bagong henerasyon, oras sa lahat pinakong at tayo. Bispirin ka sa layawan, iyong makikita, oras sa katupad, at pinakalikan. Dahil kung inawala, makakapingaw at sa layawan, ay oras sa bulaan, naghahatag kalimayan. Oras sa nakatarin mo, bisa tiisik at ginapon, nabitahan ka magkarokato, oras sa kapatubay sa yawan. Dahil hindi ikaw ang matukahan, sa kayo pa rin akong alawian, kaya imo abilan ko sa yawan kita. Saling pati-pati, alam pagsarayaw lang kita at kalimayan at karisuhan ikpadayon. Sige, andam na itong iyong ikaralan, unbong krispay ko dalik magpasumlik na. Pagparong andam na, kay bangin masunod ka na, yan namin pagsayawan ko para ka oratsa. Magtawagahan harang mo, kinahanglan listo ka, dali atay masuba, ibon. Sa magpapasok-pasok pa atong lang tinangan, ayaw kita mag-inalang-alang, kaya't mga oras bulawanon, pahi mo sa hininga-higayon, kaya madinhinay-hinay ka pa, kasa na mauunahan ka, pahi porso na dalain, lubot ako kakakadaro. Salit saktan, ayaw pa uli, para dili ka maalkatsi, magkaragan imong bitbayan, kundi matuman aning karuyan, sangkan may oras pa, pikahi, kung makalugar ka, pirahi, pahi kuruhi, gumot, ayaw pa pauli. Bisan kung masama lang itong atong duman, kakaroon ko na lang ay balang man. Pero kung mahihimo, iday o sana